Hello mga Kalintoks! Kamusta kayo dyan? So ngayong gabi, magtatagalog tayo kasi ang dati ko kasi, gusto ko talaga is Spanish. Kaso lang, hindi niya alam kung paano salita ng Spanish. So magtatagalog na lang tayo para maintindihan ng ating nanonood. So good evening sa lahat. Good morning kung saan man kayo ngayon. Today is a very special day because it's been a while since we've done the interview with an important na person. No? So this person has been in Dubai. Konting history lesson. Parang tagal, no? Parang tanda-tanda mo na pag Anyway, history lesson lang. Siya, I think, is one of the pioneer dito sa Dubai when it comes sa social media. She's very, palagi mo talaga siya makikita kahit saan. At saka, she's very prominent when it comes to pagtulong sa mga kababayan natin dito sa Dubai. At the same time, siya yung nilalapitan ng mga tao pag hindi umuutang. Pag may kailangan, gusto makatulong. Please welcome, it's my honor to introduce to you the one and only Ma'am Josie. Hello! Yay! Hello, Ma'am Josie. Thank you. Thank you, Adam. Thank you for thinking of me to be part of Kalinte Show. It's an honor for me actually to be here tonight. So thank you so much. So we'll be learning a lot about me and about him as well, tonight. Learning, ano bang pwede nating malaman sa iyo tonight? Madami. Saan ba tayo magsisimula? Excited ako. Nakailang baso ka? Madamo na yung baso yun na ngayong gabi. So anyway, Ma'am Josie, for those na hindi ka pa kilala, okay, from our audience from the Philippines, sino ba si Ma'am Josie? I'm a single mom. Isa lang ang aking anak and he's already 26 as we speak. Turning 27 very, very soon. And I've been out as a Filipino expatriate for mga 16 years na din. Dubai is, UAE is the second country. First country na nagtrabaho ako, Macau. I see. Yeah, so you know a little bit of Chinese. Ay, naku, ni hao lang Ni hao, sheshe, mo lang na. We are both from Bacolod. That's why sometimes nag-iilonggo, nag-shift. Because whenever I see Adam, ang nasa utak ko lang lagi is talagang sobrang natutuwa ako, natatawa ako sa kanya, and Ilonggo. Pure Ilonggo humor. Yes, Hindi mo na-mention na nagugupuan ka rin sa akin. Dapat meron yun. Gwapo din po siya, di ba? Isang pambabraso po itong nangyayari. Pero totoo yan, oo. Gwapo si Adam, di ba? Hindi katulad ng mga kapatid ko. Di ba sabi mo kanina? Di ba? Wala yun. So, hindi na natin sasama yun. Pero sabi niya kanina, tol, grabe talaga to. Kita mo sa tawa niya, parang totoo. Gagano'n. Pero taga saan ka ba talaga sa Bacolod? Bacolod, okay, born and until lang ako sa Bacolod, until I think grade 2 or 3. Okay. Tapos? Born ang remember ko, Mandalagan. Mandalagan. Mandalagan kami. I would always go sa church, lapit to, sagwa ng, sa labas ng namin is Lopez. Lopez Mandalagan. Yes, tapos may simbahan dyan. May simbahan, di ba? Okay, so and then I studied sa La Consolacion until grade 2 or 3 and then nag-shift na kami sa Manila. Bakit? So from then on, it's work sa mother ko. Okay. Oo. So, she used to be the... Sorry to cut you off. Gusto ko yung grade 2 ka pala, nasa Manila ka na. Pero you never lost the Ilonggo na No. Hindi pwede. Hindi pwede. Ang sasabihin lagi is ni Papa, kainta sa inyo, dapat kabalo ka mo mag-Ilonggo. Dukulon ta ka. Dukulon ta ka mo karon. Karon mo pa na So, sa Manila na kayo? Sa Manila na kami. So, because my mom used to work with Pepsi Cola as the credit and collection manager. So, nagke-head siya ng mga ganyan. Kailangan na sa pinaka-main siya sa Manila. I see. So, nagpunta kami doon and then doon na kami lumaki. Doon na rin pinanganak yung youngest namin. Pero every summer, we would always go back sa Bacolod. Okay. So, ako ang panganay na apo. So, ibig sabihin, sa magpipinsan, ako ang si Manang. Oo, ako si Manang.
So, ang hindi ko lang siguro ng mga nakilala is yung mga talagang little boys and girls na pinanganak na nung nagtatrabaho na ako at hindi na yung nakakauwi on a yearly basis. So what do you do when every summer you go home? Anong ginagawa mo? Naku, Kasi wala kang may mga... barko, magpuli. Barko. Oo, from Manila to Bacolod, and then naalala ko yung mga uncle and auntie ko, nandun na yan sa ng dungkaan ng barko, no? Gamo-amo na sila. Kasi mahal dati pag nag-aeroplano, pang-rich lang yun, di ba? Oh my God, di ba? Barko kami. Pagkatapos, we have baon. We have box. Tapos sa box, mapadala na sila mama arad ang Milo namon, ang noodles namon, because we don't want to be pabigat kung tapos din ka mo. with the biscuit. With the biscuit, oh my God. Nga nasakay sa carousel. Yes. Oh, may kabayo. Nga muna siya dayon damo-damo ang mga shape. choices. May wafer. Yes, exactly. May ubos gid una pero may wafer. Oh my God, we can relate. So, amo nang balo namon, no? Okay. Then we would stay for the whole summer, the whole summer. Para lang, that's why also, kabalugid kami mag-Ilonggo. Hindi kami makalimot sa mga nga Ilonggo. And even the youngest, she was born in Manila na, pero hindi. Even my son, hindi siya masyadong makakapagsalita, pero hindi mo siya mabibenta. Kaintindigid siya yapon. Kaintindigid siya sang Ilonggo ya. Sometimes he would look up nga, nag-process pa siya kung ba't hindi mo siya mabenta? So what is the fondest memory that you can recall? When you say Bacolod, what memory pops up in your mind? Plaza kay of course kindergarten. Nagka-parade kami. Nagka-parade kami sa school Balahaw. Tiribot-libot sa may plaza. And SPCMA, ang place ng lolo't lola ko, we would walk from La Consolacion, dadaanan namin Permi ang plaza, going to my grandparents' place just to eat. Kasi La Consolacion pala, it's just beside the public plaza. Exactly. So, doon lang yon. So, naglalakad kami, and then may Coney Island. Oh, yes! Oh my God! Doon yun sa, tatlong upuan lang yun sa Plaza Mart. Sa harap ng Plaza Mart. Yes. So, Coney Island, talagang, minsan talaga sasabihin ko sa uncle ko, tito. When you say Coney Island dati, parang treat na treat the best. The best parang mayaman ka na noon kapag ka nag-Coney Island. We went to Coney Island. So, not every day we buy Coney Island because expensive man siya compared to other ice cream sa una. But it's top of the line. Pag nag-Coney Island ka, doon medyo rich kid ka sa una. Oo. So, fondest memories talaga is the plaza, yung walk na yun always. Because But did you create like bond with friends sa Bacolod kahit every summer lang? No. Unfortunately, I wasn't able to, yung mga kapitbahay namin sa Mandalagan, sa Mountain View Subdivision. Mountain View Subdivision. Shoutout sa inyo. Yes. So when we went to Manila, it's more of like because bata pa, so parang nawala din siya, na-break din. Oo. And whenever na nasa Bacolod kami, kami naman, you would always make sure to bond with the cousins kasi madami. Yun lang, just not to break na masyado kami malayo. Alam mo yun? So yun ang pinaka-importante sa parents ko. That's the reason also why they would send us off every summer. I see. Oo, doon. Pwede naman kami mag-Manila, pwede naman silang hindi gumastos, right? Pero dahil maraming 3-4 kami magkakapatid, so barko kami, pero talagang the whole summer. Masaya. Pero sa Mountain View, pag sinabing Mountain View, hanggang ngayon, mga mayayaman doon nakatira. Sure. Diba? Tapos nagbabarko kayo? Oh my God! Hindi kayo nag-airplane? Hindi kami nag-airplane. Oh my God! I know, right? Wala na to ang balay Wala na to. Of course, Pero harap pa nagyapon, do you still come back to the same place? Oh, yes. I remember there was a time na nag-visit kami sa Bacolod and yung mga neighbors namon, araman gihapon. So, ang balay namon sang una, of course, iba na siya. May nakabili na eh. Iba na yung itsura, iba na yung ganyan. Pero, very good yung memories ko doon sa Mountain View. And your parents, they're still alive? Yes. Are they in Manila? Mama, Papa, hello, yes, Mami. Manila. Hello, Daddy. Yes, Manila na. Hindi sila there's a certain longing kasi for me, I've been here in Dubai, pero there's certain longing pa rin na uuwi ako. Well, they would always go back home sa Bacolod. Mga, let's say, sometimes twice a year. Twice a year. Yes. Si Papa would always be there every March
because meron silang reunion sa St. Joseph. Taga St. Joseph. Yes, oo. Mga taga St. Joseph to, mga ano yun, mga maton yung mga taga Mga St. maton. Joseph. Maton. Mga pogi daw sila. Mga pogi. Pareho ni Adam, di Of ba? course, salamat sa mga Bago taga ko St. awayin. Itodo na natin to. So, doon ka na sa Manila talaga. Majority of your teenage Yes, sa Manila na. Yes. And then, narinig ko from my source. Reliable source, ha? Na Sige, doon sa try Manila natin yan. dati, nagmo-model ka daw. Yes. Oo. Model sa ano? Okay, so Paano I ka pala started- na-discover? Gusto ko malaman, no? Di ba? No, because when I was in college sa LaSalle Dasmariñas, LaSalle, no? Oo. okay. I was taking up hotel and restaurant. During that time, sa LaSalle, parang ka-acquire lang ng LaSalle. Kakaano lang ng Dasmariñas na LaSalle, no? Okay. So we have this little hotel we call Hotel Nicole. Okay, Hotel That's Nicole. the name, no? Sana hindi ako mali. And then, ang course ko kasi, HRM. Okay. So, kailangan nila ng Miss Lasal na isasali na kaagad-agad doon sa, it was for the Mutya ng Palarong Pambansa. So, Calabarzon area, dyan kasali ang Cavite. So, naglalakad ako, may naka-spot, alam mo yun, naka-spot. Matangkad, pero very lanky because para akong si olive oil. Alam mo yun? Kaya lang matangkad. Alam mo yun? How tall are you siguro, pala para sa ating ano? I'm 5 feet 10, or so 9, mga 5'10". ganun. Oo. Wow, okay. So matangkad, ganun na ako katakas. Siguro during the time, mga 5'7", 5'8", but still tall Manipis for ka pa that. nun. Super lanky nga. Pagka tinali ko yung buko, olive oil talaga siya. Alam mo yun? So, naglalakad, then parang one teacher saw me and sabi niya, kinausap niya na ako hanggang pinresent niya ako dun sa head ng department. It was more of, I didn't went through the pageant for Miss Lasal. It was an, parang ikaw handpick. na. Oo, parang sabi niya, swerte, can you be the school's representative for this, blah, blah, blah. So, parang haba So, ng hair mo ng ganun, pag ganun ka. Oh my sabi God. niya, Oh my God, napili ako. but before that, I already joined Binibining Pilipinas. Okay. Hindi ko alam yun. Hindi ko alam yun. That was 19 forgotten. Hindi, sabihin mo. Ano ba? Basta 19 forgotten. Di ba, bibigyan kita ng picture ng black and white? Okay. So it was also Sumali ka. accidental. It was very accidental. It wasn't on my mind to join. Pero It was bakit? just- Mayroon pa talaga sa inyo parang drive na gusto mong... No. Alam mo bang ganda-ganda ka? Meron ka? Hindi. It's just because I'm tall. Okay. During that time, maputi, tall, alam mo yon. Pero usually kasi may mga history yan na muse sila. Yeah. Muse. No, never ako naging muse ng elementary, ng high school. President. Class president po ako. Simula first year hanggang fourth year high school. But muse, hindi po talaga. It's just that, siguro nga, dahil nga unusual yung height for a Filipina. Matangkad Alam mo yun? Usually, the average height of a Filipina is maybe 5'2". 5'2 hanggang 5'5 matangkad na yon. Matangkad But na. high school, I was already 5'6", 5'7". Was your dad tall? Or Yes, he's I 6 see. feet 1. Okay. And my mom also, she's 5'7". No wonder. Oo. So ngayon, meron sa school nun na, I don't know, sa mga kaedaran dyan, ano niyo yung Elite Model Philippines. Elite Model Philippines. Meron akong friend na, isa pa yun, dahil matangkad ako, nagsascout lagi yung mga sports. Alam mo yun, sa school. Very lanky, hindi po ako sports enthusiast na tao. Pero dahil nga matangkad lang talaga. Alam mo yun, coaches would always feel like, madedevelop namin to. Alam mo yun, they would feel challenged. Ay, ito matangkad to. Pwede itong ma-develop to, ganun. Hindi nila alam kahit anong hawak ng bola. Okay, pero na-master ko naman yung free throw. Hindi nila alam ibang ball yung gusto mo. Diba? Ibang bola yung gusto mo. Oh, Lord. Amen. Okay, so gano'n na. So, gano'n. Sabi niya sa akin, she joined Elite Model Philippines. Right. Ano siya, varsity siya, si Cheryl, hello, ng volleyball. Okay. Sabi niya, after Elite Philippines, after few months, Binibining Pilipinas na. So sabi niya sa akin, I want to join again. So that afternoon, sabi niya sa akin, wala daw siyang kasama magpunta ng Araneta for the screening, for the audition. Sabi niya sa akin, samahan mo naman ako. So, sinamahan ko siya. Sabi ko sa kanya, teka lang, sasamahan kita, pero of course, pamasahe, wala akong pera. Papakainin mo ako. At bibigyan mo pa ako pamasahe, pauwi ng Paranaque. Sabi ko, pero deal yun. Sasamahan kita, walang problema. Iaya mo ako for that. But,
Sabi ko sa kanya. So, true enough, sabi niya, sige, after ng classes, punta na kami ng Araneta. You're right. Sinamahan ko siya. So, siya, prepared. Okay. Prepared siya dahil nga ang ano niya is after nagkaroon na siya ng experience after Elite Model Philippines, 'di ba? So binibining Pilipinas. So parang alam niya na yung drill. Pagdating doon, I was outside, she was inside, nagkaano na siya ng swimsuit ready for the interview. Alam mo 'yon. Ang mga nag-i-interview noon for that year were the past winners of Binibining Pilipinas. May mga 1976 Miss Young Philippines. Charlene Gonzalez was there. So, starstruck, gano'n. No? Kasi kakapanalo lang niya. O yan, may idea na kayo. O ano. May lumabas na I think she was one of the hair and makeup artists. I don't know. Sabi niya sa akin, nakita niya ako. Sabi niya, oh, ginagawa mo dito? Tayo. Ganon. So, ako naman, very intimidated. I was just, I think, 18. Alam mo yun? Walang ka ano-ano. Walang ka president nga. Kasi never nag-muse, diba? Never naman ako, never sumali ng, diba, merong mga Miss Intrams, may mga ganyan sa school, Miss ganito. Wala. Wala talaga. Mga kaibigan ko. Yung pinaka-highest mo sa school, mga treasurer lang. Yung naglilista ng mga talking. President nga ako lang. Pero never yung muse na in the field of, let's say, beauty. Wala talaga. Then, sabi niya, tayo, ikot daw ako ganyan. Sabi niya, ano ginagawa mo dyan? Sabi ko, sinasamahan ko lang yung friend ko. Wow, sabi niya, no. Grabe. Sabi niya, no. Sabi niya, pumunta ka doon, ganyan. Siya ang nagpusod ng buhok ko. Sabi ko, my God, pusod, olive oil to. Oh my God, okay. Then, sabi niya sa akin, nag-lipstick, alam mo yun, lipstick lang, very, very light, kasi wala nang time. Then, parang, I think ako na yung pinakahuli na nag-audition for Binibining Pilipinas at that time. Then, sabi niya, isuot ko daw yung anong size ng paa ko. Lahat, inano niya na. Wow. Then, sabi niya, swimsuit, then labas ka na. Sabi ko, anong gagawin ko? Basta labas ka, may interview. So, ikaw, ako, 18, walang kaalam-alam, never nagsumali ng kahit na anong beauty contest, bigla nandun, boom, audition. So, maglakad, alam mo ba yan? Bahala na, wala talaga, as in, kadang-kadang Wag yung ganun lang, okay. Basta kinaya ko yung ang taas ng heels, gano'n. Right, And wow. then right after, no, di pinauwi na kami. Alam mo yun, we'll call you, blah, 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 blah. May finil pa naman akong ang paper. After a few days, may tumawag sa bahay, si Papa ko yung nakasagot. Hello, sabi? ano ni siya? Oo. Ano ni Binibini ni? Ano ni ma-intra ka? He was surprised. Well, surprise sila ni Mama because hindi ko rin naman shinare sa kanila. Because for me, it was just, parang naglalaro ka. You know, hindi siya, it wasn't in my heart at all. So, I never prayed about it. Alam mo yun, talagang gusto ko, hindi. Pero parang I let time pass by. And your friend, was she accepted as well? Hindi. Oh my God. Friends pa ba kayo? Friends kami. Friends, okay Friends naman, kami, oo. She took it, naman, maayos. Maayos naman, Maayos naman. Well, medyo nabigla lang nga yata. Basta if I remember it right, parang nabigla lang na parang bakit. Alam mo yun. But after that, bakit siya? But after a little bakit, hindi naman kami nag-away. We never, alam mo yun. So, hindi din. So, sabi, na one of the official candidates daw, ako ganyan. So, may checklist na ng mga dadalhin. Wala ako mga damit. Kasi wala kang experience, di ba? At saka syempre, di ba, parang wala naman akong dress na ganito na ganyan. So I need to borrow from friends. So yung experience na yon, it was very raw for me. Others were very very serious na manalo. I was an observer. I see. Observer ako na, okay, ito yun, ganyan. Walang pressure sa'yo. Walang pressure sa akin. You're just happy to be there. I'm happy to be one of the official candidates, right? But there was no pressure. I don't have any training. Nung sinabi sa akin that you cannot bring your own hair and makeup artist because we have a sponsor, walang pressure kasi wala naman talaga akong hair and makeup artist. Alam mo yun? Walang designer na nag-provide ng gown. Good thing, Mrs. Araneta, meron kasi tayong tinatawag doon ng mga gowns from Colombia. Right. Na mga po pwede mong i-ano. So sabi niya, yung mga walang ibang sponsor ng gowns, you can choose. Choose lang ako. Iba, yung before the contest, they will hire talaga ng mga designers, di ba? Now, it's very different. May camp na, alam mo yun, may mga talagang pasarela training na sila. Kami nun, kadang-kadang, wala talagang proper, So for me, I was just an observer. Medyo inano ko lang siya, in-enjoy ko lang siya. Kumbaga. Pero ninervyos ka ba? Oo. Imposibleng hindi ka naman ninervyosan. So right after my Binibini stint,